ang pagsusubuan ng pagkain ng bagong kasal sa harapan ng publiko, ika nga sa pagkatapos ng kanilang kasal, ay sinusubuan ng bawat isa sa kanila ng cake o kaya ay ng uh, maiinom. Ito ba ay uh, pinahihintulutan sa batas ng Islam? Alamin natin, ang pananaw ng Islam, kaugnay dito. قبل الحلقات تيه بضياع بشتات الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على افضل الصلاه واتم التسليم سيدنا وحبيبنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ang katanungan na naman na dumating sa atin ay pinahihintulutan ba sa bagong kasal o sa uh, kanilang kasal ang mag-asawa na magsubuan. Susubuan niya ng cake ang kanyang asawa o yung babae susubuan niya ng cake yung lalaki at yung lalaki na naman ay susubuan niya ng cake yung babae o kaya ay uh, ganun din sa inumin. Ano bang pananaw ng Islam dito? Actually, hindi lang po ito sa kasalan pinag-uusapan, kundi pwede din kahit matagal ng mag-asawa, ito ba ay naayon sa aral natin sa Islam? Unang-una mga kapatid, hindi naman bawal sa mag-asawa na subuan niya ang kanyang kapwa o ang kanyang asawa ng anumang uri ng pagkain, inumin, hindi po problema yan. Pero ang tanong dito, una sa kasal, ito ba ay sunod sa batas na pinahintulutan ng Islam? Ang pagsusubuan na ito, unang-una, siyempre, hindi naman ito labag. Kaya lang, ang nalalabag niya ay naihahalin tulad at nagagaya natin silang mga hindi Muslim. Kasi special ito sa kanila. Hindi naman tayo ang nauna dyan eh. Silang mga hindi Muslim ang nauna dito. Kaya, iwasan po natin. Bakit ang sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, "Man tashabbaha biqaumin minhum." Ang sino man nagayahin niya silang mga hindi muslim sa mga espesyal nilang gawain kabilang siya sa kanila sa gawain na yan. Pangalawa, mayroon tayong tinatawag na pagkakaroon ng hiya. Yung pagiging mahiyain. So, nakakahiya po sa batas ng Islam na yung magkasawa na ginagawa dapat nila sa loob ng bahay, bakit ginagawa sa, sa publiko? So, sa, sa mag-asawa na bagong kasal, gawin niyo po yan pagkatapos ng, kas, oh, pagkatapos ng uh, reception, pagkatapos ng kainan, pagdating niyo ng bahay. Gawin niyo sa loob ng bahay, sa loob ng inyong tahanan, sa loob ng kusina, na kayo lang dapat ang gagawa. Ang propeta sallallahu alaihi wasallam sabi niya inna li kulli dinin khuluqa. Katotohanan sa bawat relihiyon ay may pag-uugali. Wa khuluqu islami al-haya. At ang uh, kaugalian ng Islam ay ang pagkakaroon ng hiya. At sabi pa sa hibang hadith ng propeta sallallahu alaihi wasallam, "Innal haya ala ya'ti illa bi khair." Katotohanan ng pagiging mahiyain ay hindi ito darating sa tao maliban ito ay mabuti. Kaya iwasan po natin ang bagay na ito. Dahil hindi po siya naayon sa aral ng Islam. Ang mag-asawa ay meron silang privacy. So iwasan ang pagsubuan sa pagitan ng bagong kasal o kaya matagal ng mag-asawa iwasan po yan sa publiko kasi po mayroon po tayong privacy sa buhay bilang mag-asawa at dapat magkaroon po tayo ng hiya so yan po ang aral ng islam so sana po maiwasan po natin hindi natin ibig sabihin na grabe na magkahigpit ang islam iniwasan po natin yung mga aral na dapat hindi po tayo nakakalabag sa batas ng islam may mga bagay na pinahihintulutan sa loob ng bahay hindi pinahihintulutan sa publiko so hanggang dito na lamang والله أعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته